Model sa timbangan. Muna among tigtimbang sa mais oh. Magpayong daw siya kay Grabe garland oh. Ang garland. Garland oh. Oh, garland. Oh. pisi sa barko. Oh. Gain ni sirog barko ron. Ay. Mita. Hindi na ni basta-basta ang paningkamot nako. Irampa pa gid. Pila ka minute ito lang. Kaya pangaris. Hi. Kinabuhing pobreng malipangayon. Bato-bato sa langit. Ang Tamaan maigo mo magalit. magalit. Ah. Ang sugaton sa matisipang pakpak. Ang babaeng bagol ng pondiyong pinabukol. Uy, rampa dia. Pinabukol. Hai. Pinahirapan mo ako lalo. Ay, nag-practice ako ng Tagalog. Ang lisod-lisod pala. Hindi kayo, nagdumag kagat na dalom.